mga ka-welder, welcome to my YouTube channel. Sa mga nais pong matuto ng pagwe-welding, makakuha ng diskarte, sana po makatulong sa inyo ang videong ito. Ayan po mga ka-welder, welding na tayo. Ayan ang gamit ko na welding rod. Saka ito weldingan natin.
lalagyan natin ng puluhan yung martilyo mga ka-welder. GI 3/4 schedule 40 ang kapal. Yan, natubog yung ganyang kabila. Yan, buka na pa ano yan, ganyan. Yan, focus mo. Yan. Video ata wali. Video. Okay. Dito na tayo ng pag-welding. Sana po mayroon po kayong natutunan sa aking video about sa pagwe-welding. At salamat po sa mga subscribe. At salamat din po sa mga nanood ng aking mga video. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po. And pindutin na rin po ang bell button para po update kayo palagi sa aking mga video.